Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Diyos na buhay, lalong-lalo na sa mga matatapat na Kristiyano. Amen. At sa pagkakataong ito, sa mga sandaling ito, maminumang tayo po lahat ay tumayo. Daglian po tayong tumayo. Magunat-unat kung kayo po'y talagang inaantok doon sa likod para mapakinggan po natin ang Ebanghelyo ng kaligtasan dali natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Marlon Libera. Palakpakan natin na malakas ang ating manong praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher. Amen. Sa papaliwanag sa kahalaga ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal ay sama-samang manalangin at pong itaas sa ating kamay, tanda ng paggalang sa ating malapit. Hallelujah! Dakilang palang Diyos, mawalas sa pangalan mo, malapit sa unad na langit, ng aming malapastor Wildes Rameda. Salamat malapay noon sa panibagong araw na ito, malapay noon. Mag-iisang linggo na kami iyong muling pinag-ingatan. Pinagkatipon sa dakong ito upang pag-usapan ang iyong kabutihan, ang iyong kagandang loob sa bawat sa amin. Pinapasalamatan ka namin, malapay noon, sa pamagitan ng mga papuring awit ito, malapay noon. Higit sa lahat, ang kasoros sa pakikinig ng masalita. Malapay noon sa gana ng sarili, lalo yung balik ko, wala kami magagawa upang unawain at ipaunawa ang iyong salitang malapay noon. Subalit, bagong lahat, patawarin mo kami sa aming kasalanan. Hugasan mo kami linisin na yung baldugong mago sa krus Kalbaryo. Malapay noon, sa pamagitan ng salita ay pag-aaralan, malapay noon, maabot ang pangailangan ng bawat isa amin. Palakasin mo kami. Dagdagan ang panampalataya. Pag-ibig, pag-asa yung malapay noon. At sa oras na ito'y sinasaway namin, tinatalian. Anumang gawa ng kaaway, di mo yun ang antok, di mo pagkalinlangan. Walang pananampalataya, walang focus. Salita mo, pagkasout. We bind you, Satan, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ala't magsabi ng praise the Lord. Ala't magsabi ng praise the Lord. Amen. Wala po tayong mga minamahal, ibang ginagawa dito mga minamahal, kundi pumalakpak, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, magpuri, umindag para lang sa ating malapay noon. Dahil laging sabi ng ating malapastor, mga minamahal, sa mga bagay na ito na ating ginagawa, milya-milya ang layo ng kaaway, mga minamahal. Amen. Tayo man may karamdaman sa oras ito, may pangailangan, hindi tayo kailanman matatakot, laging may pananampalataya sa mga Panginoon. Patuloy natin pinapabutan, pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Dobling paggalang, pabati ng isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Rameda, na end-time prophet of loving God. At lagi po natin inaalala mo, tulong ng isang aral natin pong ginagalang na assistant Pastor Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama sa inyo man po, dati yan man, isa po palang umaga po sa ating lahat, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Manatili lamang po kayo, at anuman ang inyong nakikita dito sa harapan, umaawit man, pumapalakpak na magpuri sa malapay noon, yan po ay pakita ng inyong panampalataya. Yan lang ang aming ginawa, kung paanong yung aming mga karamdaman, yung pagkakaroon ng kapayapaan na puso't isipan ay pinagkalob ng malapay noon. Isang tiyak na bagay, kapag kayo inyo din yan, gagawin, may panampalataya, kayo pagpalain ng malapay noon. Amen? Ating pong kunin ating Biblia mo minamahal, yung ating kwaderno at ating pong ballpen upang itala ang salita malapay noon, ating pong pag-aaral ang mga minamahal. At mga minamahal, ating pong sikapin na tayo po mga minamahal talagang manatiling gising po mga minamahal dahil ito na po ang huling yugto na gawain ng malapay noon at isa po ito sa napakahalaga mga minamahal. Amen? Ating pong basahan, ating pong pabugan na talata mga minamahal dito po sa Kawikaan, ang kabanatay 4, ang talatay 14 hanggang 15. Amen. Dito po sa Proverbs chapter 4, amen, verse 14 up to 15. Amen. Dito po sa aklat po ng mga Kawikaan, kabanatay 4, talata po ay 14 hanggang 15. Ito po ang nakasulat. Huwag kang pumasok sa landas ng masama at huwag kang lumakad ng lakad ng mga masasamang tao. Ilagan mo, huwag mong daanan. Likuan mo at magpatuloy ka. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. God bless sa pagkabasa ng mga Panginoon. Alan magsabi ng praise the Lord. Alan magsabi ng praise the Lord. Amen. Mga minamahal, ating pong bigyan ng tema, mga minamahal, ating pong aralin sa umagang ito, mga minamahal, staying within spiritual boundaries. Amen? Staying within spiritual boundaries, mga minamahal, o ito po mga minamahal ay pananatili sa spiritual na hangganan. Mga minamahal, nung Miyerkules, natalakay natin ang pagkakaroon
at pagpapanatili ng ugnayan sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng mayroon palagi ng o gusto lagi ng may koneksyon at ugnayan sa mahal na Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Amen. Anong koneksyon ito mga minamahal? Yung lagi tayong may time para sa mahal na Panginoon. Amen. Yung hindi natin nakakalimutan pag araw ng Miyerkules, ay midweek service yan from 1 to 5. Amen. Kung may trabaho man, hindi makapag-excuse, may time pa rin makahabol sa gawin mahal na Panginoon. Amen. Araw ng Biyernes mga minamahal ay from 9 p.m. until 6. Gawain ng mahal na Panginoon, dadalo sa gawin mahal na Panginoon. Sa bahay mga minamahal, may time para mag-pray, manalangin, magpuri sa mahal na Panginoon. Amen. May mga minamahal, may Bible devotion pa mga minamahal. Yan ay pagpapanatili ng ugnayan sa mahal na Panginoon. Napakalaga niyan. Ngayon mga minamahal, isa pa mga minamahal, in addition mga minamahal, as a complement mga minamahal, ay dapat malaman natin ang benepisyo na nakukuha natin kapag tayo ay nakapananatili sa spiritual na hangganan mayroon tayo o within our spiritual boundaries, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang isang tao, particular sa ating tahanan, sa ating bakuran, mga minamahal, meron tayo dong boundary po, mga minamahal, yung ating pong lupain. Madalas ang ginagawa ng ibang mga minamahal, naglagay silang fence ng bakod upang yun ay palatandaan na hanggang doon yung hangganan ng kanilang nasasakupan na lupa. Amen? At alam ko, mga minamahal, sa ating panahon, marami ang gumagawa niyan. Yung ibang mga minamahal, kung noon mga minamahal, maghiwa tayo ng yung kawayan, bamboo mga minamahal, yun ang gawin nating sa Pangasinan nga, aral mga minamahal, bakod. Yung iba, yung barbed wire mga minamahal. Pero ngayon mga minamahal, yari na sa bato at bakal, mga minamahal, hollow blocks na. Amen? At mga minamahal, bakit natin ginagawa yung mga minamahal? Hindi lang para malaman yung lawak na mayroon tayo, kundi upang mapagbantayan ang ating sarili kung yung ating pang ginagawa ay within our territorial pa ba, mga minamahal? Baka mamaya nagtatanim tayo mga minamahal ng gulay sa kabilang lupa ng mga minamahal. Amen? Baka tayo mga minamahal kumukuha ng bunga ng saging ay pag may-ari na pala ng iba. Naku, delikado yun mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ano bang relevance nito mga minamahal? Staying within spiritual boundaries. Mga minamahal, kung ang tao, pag ginawa yun, isang tiyak na bagay mga minamahal, maaring sa oras na magawa niya mga bagay na hindi ayon sa nasasakupan niya, ay maaring magkaroon siya ng kaway. Amen? Maaring i-report siya, i-demanda siya mga minamahal. So, alam niyo mga minamahal, sa panahon natin, sa social media, mga simpleng bagay nga mga minamahal ay talagang ipopost na nila sa Facebook. Amen? Lalo pa kaya, gusto niyo mga minamahal, maipost tayo mga minamahal, kumukuha tayo ng bunga hindi bunga ng ating pananim. Mga minamahal, at yan ay, mga minamahal, sabi nga ay karapatan ng tunay na may-ari ng lupain para tayo isitahin. Yun ang maaaring mangyari sa atin kapag tayo ay lumabas within our territory, mga minamahal. Maaari rin tayong masaktan. Saktan nila, mga minamahal. Maaring makahanap tayo ng problema, tayo ay mapahamak, mga minamahal, tayo ay prone sa problem. Mga minamahal, gayon din sa ating spiritual na buhay. Kaya nung Miyerkules, grabe ang pangaral ng mahal na Panginoon sa atin, ugnayan. Lagi tayong dapat may ugnayan sa mahal na Panginoon. Dahil kapag nakalimutan natin ang ugnayan sa mahal na Panginoon, nakalimutan na natin ang pagdalo 3 times a week, mga minamahal, nakalimutan natin magkaroon ng time para magpuri, i-share ang gospel, mga minamahal, ay bakit hindi natin napapansin? Nawawala tayo sa spiritual boundaries. At kung mangyari yon, ay ito ang nakatatakot. Ano mga minamahal, basahin natin dito sa unang Pedro, ang kabanatay 5, ang talatay 8, kindly. Unang Pedro, ang talatay 5, ang kabanatay 5, ang talatay 8. Palapakad po muna natin ating mahal na Panginoon, alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanatay 5, talatay 8, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat,
Ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pagkasalita ng mga Panginoon. Lahat ng mga marunong magpigil, may self-control, mga minamahal, at lalo na yung laging nagpupuyat sa gawin mga Panginoon, lalo na overnight, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng hindi po tulog ngayon, mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, ito ang nakatatakot. Kapag hindi na malaya ng Kristiyano na nakalampas na pala tayo within our boundaries, within our territory, mga minamahal, mas prone tayo kay Satanas, sa dyablo. Kayang-kaya tayong hilain, kayang-kaya tayong matukso, kayang-kaya tayong agawin sa kamay ng Panginoon. Kapag nangyari yan, mga minamahal, dyan pumapasok tuloy mga minamahal ang maaring mga problema sa buhay. Maaring magkawindang-windang ang ating buhay sa dami ng problema na ating iniisip. Magkaroon tayo ng karamdaman. Alam natin mga minamahal, ang karamdaman sa Biblia ay maraming reason kung bakit tayo nagkaroon ng karamdaman. Maaring karamdaman dahil paghimalang ka ng Panginoon, karamdaman hindi dahil bunga ng kasalanan, kundi yan ay para maipakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Tulad nung during the earthly ministry ng Panginoon, nakakita siya ng bulag sa tabi. Ang sabi niya, ang bulag na ito ay hindi nabulag dahil sa kasalanan ng kanyang ina, kundi dahil maipapakita sa kanya ang himala ng at yun ay binigyan ng paningin ng Panginoon. Subalit mga minamahal, may karamdaman na dumatating dahil sa kapabayaan ng tao at ng Kristiyano. At kapag nangyari ang kapabayaan, isipin natin agad, baka wala na tayo within our spiritual boundaries. Dahil madali tayong nasaktan ng kaaway. Madali tayong nabatuhan ng karamdaman. Kung dati natin mga minamahal, mainit tayo nagpupuri, mga minamahal, mainit na kadadalos sa gawain ng Panginoon, laging nag-share, mga minamahal, ang Diyos namin sa Jismel Crusade, International Ministry, buhay, nagpapagaling, naghihimala, dumalo po kayo. Pero paglipas ng mga araw, wala nang paghahayo. Lalo, tapos na, mga minamahal, yung ating church anniversary, at wala na yung mga minamahal, requirements, mga minamahal na araw-araw ay makapaghayo. Kapag nangyari yan, mga minamahal, ay doon dumarating, mga minamahal, ang pagkalapit ng kaaway upang mahila tayo agad palayo sa Panginoon. Mga minamahal, sa pagpapanatili sa ating spiritual boundaries, napakahalaga, unang-una, mga minamahal, yung aral at turo sa isang kongregasyon. Marami, mga minamahal, sa atin ang kiniklaim nila na sila ang nasa katotohanan. At tayo daw ay wala sa katotohanan. Mga minamahal, sabi nga ng mga beloved elders, mga minamahal, during nung paghayo, mga minamahal, ay may talagang lumalabas na mga ibang miyembro mula sa ibang sekta. Sinasabing, ba't yung ginagawa yan? Wala kayo sa katotohanan, kami ang nasa katotohanan. Mali ang inyong ginagawa, ang sabi nila. Mga minamahal, sino kaya sa kanila? Sila ba o tayo ang nasa spiritual boundaries? Kaya mga minamahal, napakahalaga mga minamahal, at kindly ating basahin dito po sa 2 Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 13. Napakahalaga mga minamahal, unang-una para tayo ay makapanatili at tama ba yung ating pinanghawakan at sinasaligan na parampalataya, dapat ito ay tunay, totoo at kinakasihan ng Panginoon. Kindly ating pumbasahin 2 Timoteo, kabanatay 1, talatay 13. Aklat po ng 2 Timoteo, kabanatay 1, talatay 13. Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magagaling na narinig mo sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. God bless sa pagkapasa ng Panginoon. Tulad sa buhay spiritual, ang pananatili sa tunay na aral ng Panginoon ay nagdudulot sa atin ng kaginhawaan, ng proteksyon, kapayapaan, kapanatagan ng loob, kalakasan,
Ito ang nagsisilbing tunay na gabay upang hindi tayo mawalay sa kalooban ng Malapaynoon. At higit sa lahat, ito ang naglalayo sa atin sa gawa ng kaaway ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi mga minamahal, sulat mga minamahal ni Apostol Pablo mga minamahal kay Timoteo, ay grabe. Talagang talagang mga minamahal, talagang kumbaga gayon na lamang ang pangungusap at bilin ni Apostol Pablo mga minamahal na huwag kalilimutan at huwag hihiwalay sa turo na kanilang natutunan mula sa Kanya. Sapagkat ito mga minamahal ay kinasihan ng Diyos. Alam ni Apostol Pablo na ang lahat ng kanyang ginagawa ay siyang kalooban ng Malapaynoon. Kaya anino pa lang mga minamahal, nung siya ay nangangaral mula sa hindi naniniwala sa Panginoong Jesucristo, ang gusto niya ikulong, saktan, pugutan ng ulo ang mga manampalataya kay Kristo, ay binago siya ng Malapaynoon. At ginawa mga minamahal na siya ang mamamalakaya ng mga hintil. Bawat madaanan ng kanyang anino, mga minamahal, kahit hindi magkaroon ng physical contact, pinagagaling ng Malapaynoon. Sa bawat pangangaral niya, maraming kaluluwa ang nagkakaroon ng pag-asa. Nagbabago ang buhay, pinagpapala. Dahil sumasa kanyang Malapaynoon. Sa atin, ano ang masasabi niyo mga minamahal sa turo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Sa tingin ba ninyo mga minamahal, itong pananatili natin sa spiritual boundaries na ito mga minamahal sa turo, unang-una na ang turo, ay may kabuluhan? May katuturan ba? Totoo ba? At naayon sa kalooban ng mga Panginoon? At ang tanong, kinakasihan ba ng Diyos ang aral at turo na ito? Subukan nyo i-assess mga minamahal. Sa pamagitan ng mga patotoo, totoong-totoo ang turo sa Jesus Miracle Crusade. Amen? May totoo siyang propeta. Yan lang po ba mga minamahal ang palakpak ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Amen? Saan tayo nakakita, mga minamahal, ng sekta na sabi nga ng isang pastor, mga minamahal, sa ibang sekta, wala akong nakitang ibang pastor tulad ni Evangelist Will de Almeida na nagkaroon ng tapang upang talagang mag-volunteer. Sabi sa gobyerno, pupunta, bababa sa hulusulo upang mismo makita ang mga 21 sipatan ng hostages at ipanalangin. Wala akong nakita. Lahat ng mga pastor, ang sabi niya, lahat ng mga preachers sa buong mundo, ang lagi lang sila sabi pag may ganyang crisis ay ipag-pray, manalangin. Pero ang tunay na mangangaral ng Diyos, na alam niya na ang kanyang pinanatilihan ay ang tunay na spiritual boundaries dahil kasama ang Diyos, walang takot para pasukin ang lion's den, ang kampo ng mga abusaya ng time na yun, mga minamahal. Amen? At po minamahal, ilang beses nating naririnig during Talipaw Peace Mission Anniversary, mga minamahal, na ilang beses sinutukan ng baril ang kupunan ng ating malapastor kasamang 12 prayer warriors. Subalit, sa tuwing pagtaas ng kamay, pag-rebuke nila, be frozen in Jesus' name, walang puputok na ng baril. Walang pumuputok. Amen? Para lang mga minamahangin please lang mga minamahal. Grabe. Kung hindi totoo ang aral, kung hindi totoo na sumasa atin ng Diyos, hindi dapat ipaglaban ang pananatili sa spiritual boundaries na ito. Subalit, dapat lang na manatili. Ano ang ginawa? Ano ang ginagawa? Mga minamahal ng ating mahal pastor? Magpuri. Ang sabi nga mga minamahal, araw at gabi, sila'y laging nagpupuri, nag-aayuno sa mahal Panginoon, nananalangin. Magpapakagat pa mga minamahal sa lamok,
para lang magising. Dahil siyempre bilang nasa katawang tao, siyempre hindi exempted ang malapastor na makadama ng antok, ng pagod, ng panghina physically. Pero hindi doon nagtatapos. Ang malapastor mo, pagkagabat mo minamahal, para lang magising, magpupuri uli. Pagising, magpupuri uli, magpupuri. At grabing tapang mo minamahal ipangaral ang ibang kaligtasan. Buong tapang na sabihan ang ibang mga preachers na kapag wala ang pagbabago ng buhay sa kanila, walang kagalingan sa karamdaman ng kanilang mga miyembro, itigil na nila ang pangaral. Sumapi na sa Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos dito, buhay. Amen? At yan, mga minamahal, ay pananatili sa spiritual boundaries. Diyan ang naisituro ng ating mga pastor na inaipasa ka ng mga beloved children na hanggang ngayon naipapasa sa atin ng mga beloved pastoral workers, beloved ordained preachers of the church. Dahil kung walang magpapatuloy niyan, sabi ko nga sa iyo, mga minamahal, itong pinag-usapan nating spiritual boundaries, itong hangganan na ito, ay mawawala. Darating ang time, magbabago ito. Mawawala. Kung paanong, mga minamahal, kung paanong sa realidad ng buhay, ang lupa, pag hindi na alagaan ng may-ari, hindi na maintain, ibinebenta, napapabayaan, nasisira, pinapasok ng mga hayop, sinisira, mga minamahal. Ganon din. Kaya magpasalamat tayo, mga minamahal. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon na mga minamahal, tunay na yung ating tunay na aral, yung mga napagkikingan natin dito, mga minamahal, ay ito'y pawang ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. May totoong propeta at sa ating buhay ay naging saksi tayo mismo na ang Diyos ay gumagawa ng himala. Ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay makapangyarihan, nagpapagaling, nagbabago ng buhay, at nakakamtan natin ang tunay na kaligtasan sa oras ng panganib. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang sinabi ng Biblia. Kaya ating basahin, magkasabay po mga minamahal dito sa Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 19, and Lucas, ang kabanatay 9 at 1. Amen. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata ay 10, talatay 19, narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga lakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Lucas 9, sa talata po ay 1. At tinipon niya ang 12 at binigyan sila ng kapangyarihan at kapamalaan sa lahat ng mga demonyo at upang magpagaling ng mga may sakit. Palagpakan natin ang ating mahal. God bless sa pagkabasa natin mga. Alat magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Amen? Mga minamahal, grabing kapangyarihan. Noon pa, sa mga 12 apostol, panahon ng mahal na Panginoon, binigyan ng kapangyarihan na yurakan ang alakdan, ang gawa ng kaaway. Walang anuman karamdaman ang hindi gagaling sa mga manampalatayang ito sa 12 apostol. Pero yan ay sinampalatayanan ng propeta ng Diyos, ating beloved evangelist, Pastor Wildes Lameda, and it's not Pastor Lina C. Almeda, sila ay nag-uumpisa. Ito ang spiritual boundaries na nais ng malapinong panatilihin at linangin. Kaya mga minamahal, hindi lang sa mga apostol, kundi sa atin din, naging totoo ang mga talatang ito. Mga minamahal, ano yung narinig nating mga patotoo? Hindi pa man sumasapit ang 38 years church anniversary sa Mamarlao. Marami nang pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Patunay yan na ang Diyos sumasa atin dahil totoo ang aral. Totoo ang pananampalataya. Kaya mali ang sinasabi nila, mali ang ginagawa daw natin,
wala daw sa katotohanan, sila daw nasa katotohanan, walang pagbabago doon ng buhay. Walang himala. Samantalang ang tao sa totoo lang, kahit anong dami at ganda ng pagkaprinta ng isang invitation, kapag ang sasabihin mo sa pag-aabutan ay, dalo po kayo, may church anniversary dyan, ay talaga, hindi kayo papansinin ng taong bayan. Dahil para sa kanila, boring lang ang pakikinig ng salita ng Diyos. Alam na namin yan, common na yan, naririnig na namin yan. Pero kakaiba ang Jesus Miracle Crusade. Kailanman pag naghahayo, hindi sinasabing verse to verse. Open, kindly, open this verse. Wala, ang sinasabi nila, kayo po ba'y may karamdaman tulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes, nasa ba niyo magkaroon ng kapayapaan sa puso isipan? Buhay ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Dumalo po kayo sa pamagitan ng pagpupuri para ng palataya. Tugunin ng malapay noon ang inyong pangailangan. See? Big difference. Napakalaki pagkakaiba. At bakit may tapang ang mga nagsishare? Bakit kahit galing pa sila sa malalayong lugar, ang iba pa nga, hindi taga rito. Hindi nga taga San Carlos po pero nakiisa. Bakit? Hindi dahil sa requirements lang, hindi dahil sa inutos, kundi dahil matapang tayo. Totoo ang aral na itinuro sa atin. Totoo ang Diyos na pinaglilingkuran ng Jesus Miracle Crusade na ipinakilala ng ating malapastor. Imagine, mga minamahal, ang sabi nila, nung babautismuhan, alalayan niyo po ako. Ang sabi nung hindi nakita, hindi na maaninag. Hindi niya alam din kung saan siya umalis. Hindi niya alam kung saan siya babalik kasi hindi niya alam Ngayon nung mabautismuhan sa pangalan ni Jesus, anumang mga karamdaman, paglilingkuran ng Panginoon, after baptism in Jesus' name, nung iatid na mali lang ng direksyon, pero sabi niya, ay hindi po dyan yung bahay ko. Dito, nakaaninag agad, pinagaling ng malapay noon. Palakpakan natin Diyos sa buhay. Amen? Ang ilan mga minamahal, talagang kahit anong mayroon sila mga minamahal, kagalingan man, katalinuhan man, o masasabing ipinagmamalaki nila ang kanilang sarili, pero during that time, nang marinig ang ibang kaligtasan, nagpapabautismo sila, nalaman nila, ito ang tunay na aral, nandito ang buong katotohanan, nandito ko makakamtan ang aking hinihiling. During mga minamahal, nung Maloso bombing, year 1999, yung ipinangaral sa atin na ating beloved assistant pastor, naalala niyo po yun? Yung during the Bible study, mga minamahal, Bible study pa lang yun, mga minamahal. Hindi pa po yung gawain na tulad ng ganito, mga minamahal. Bible study pa lang daw po yun, mga minamahal, na nangangaral ating beloved ordained preacher Alvin Flores. Sa parte ng Mindanao yun, ibig sabihin mo yun, alam naman natin, may mga NPA doon o may mga unbelievers. Iba ang kanilang Diyos. Ang ginawa ng mga ano doon, mga minamahal, binomba sila. Hinagisan daw mga minamahal ng bomba doon mismo, malapit, mismo doon sa pulpito mo, sa mismo ko sa pinagdarausan. Sumabog yun mga minamahal. At halos mababa ng na mga kapatiran ang napahamak, ang nadisgrasya. May namatay. Nung itatagpo sa ospital, ang sabi ng beloved ordained preacher, hindi, dalhin dito sa saluran, sa pulpito. Ipanalangin natin sa unat dalangin na ating mahal pastor. Totoo ang ating aral, totoo ang Diyos. Makikita natin kapag Panginoon. Inilihan sila, anong ginawa ng Panginoon? Binuhay ng mahal Panginoon yung patay. Amen? Minamahal, sabi ng doktor, nung naitagpo na, minamahal, siyempre kailangan agad ng first aid. Minamahal, dahil maraming dugo ang nawala, minamahal. Nung nasa ospital na minamahal, yung ating beloved sister, minamahal na kinakailangan daw operahan minamahal dahil dumaan ata minamahal yung talagang sa kanyang mata hanggang sa kanyang utak minamahal, kailangan daw operahan dahil kung hindi, mamamatay yung ating mahal na kapatid sa loob lamang ng 1 linggo kung hindi ako nagkamali, minamahal. Tinaningan. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos sa ating mahal pastor, hindi, walang operasyon mangyayari. Mananalangin kami sa aming Diyos, pagagalingin siya, tutunawin ang anumang bagay, wala ng operasyon. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin sila minamahal. Yung 1 linggo daw, namamatay. Anong nangyari? Nung napanood natin, 2 weeks ago na minamahal, buhay na buhay yung ating beloved sister. Bakit? Totoo ang Diyos! Totoo ang aral! Kinasihan ng Diyos minamahal. At dahil sa nananatili sa spiritual boundaries. Kung ang gayong pananampalataya, kung ang gayong aral ay patuloy na maipasa sa lahat at patuloy na masunod ng bawat isa,
isang tiyak na bagay, hindi tayo kailanman lalampas at makaaalis sa spiritual boundaries, mga minamahal. Hindi natin magagawang pasukin ang ibang landas, lalo na ang lupain ng mga masama. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ala't magsabi ng praise the Lord! Ala't magsabi ng praise the Lord! Amen. Kaya yan ang napakalaga mga minamahal. Kapag tayo ay nananatili sa spiritual boundaries, napakalaga ang turo at aral. Kaya dapat pahalagahan. Ang sabi nga mga sa pagpapalakpak, sa pagpupuri, yan ang mga spiritual boundaries mga minamahal na kapag ipinagpatuloy natin isang tiyak na bagay, tayo po pala ay mahal Panginoon. Pangalawa mga minamahal, ay tungkol naman sa choosing your spiritual companion. Para mapanatili ang spiritual boundaries, dapat marunong tayong pumili ng pakikisamahan na tao. At dapat sana mga mananampalataya. Choose your spiritual companion. Kindly, ating basahin sa Kawikaan, ang Kabanatay 13, ang talatay 20. Dito po sa aklat po ng Kawikaan, sa kabanata ay 13, sa talata po ay 20, amen. 20. Lumalakad ka nakasama ng mga pantas na tao, at ikaw ay magiging pantas, ngunit ang kasama ng mga mangmang ay mapapariwara. Amen. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord! God bless sa paggawa sa salita ng Panginoon. Amen. Mukhang tulog na po ata ang karamihan mga minamahal. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Mga minamahal, choosing our spiritual companion, ito po, mga minamahal na paraan ay nakatutulong upang makapanatili tayo sa spiritual boundaries. Sila ang tutulong sa atin, sa iyo, upang hindi tayo mapahiwalay sa nais ng mahal na Panginoon. Sila ang gagamitin ng mahal na Panginoon, ang iyong magulang, ating magulang, ang iyong asawa, aking mahal na asawa, ating mga anak, ating mga pastor, mga beloved children, mga minamalang manggagawa, nangasiwa sa atin, mga beloved elders, mga beloved preachers, mga kapatiran. Sila ang gagamitin to remind us kung ano ang bagay na nais ng mahal na Panginoon. Sila ang magsabi na, "Ops, kapatid, mukhang ang naapakan mo na ay lupain na teritoryo ng kaaway. Ops, kapatid, mukhang yung dalawang mo pa ay nasa labas na ng ating spiritual boundaries." Sila yung magsasabi, mga minamahal, sila yung magpapaalala na napakahalaga na tayo po, mga minamahal, ay sama-sama naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Sila yung mga minamahal companion, na masasabi mo talagang companion, na ayaw nilang sila lang ang pagpalain ng mahal na Panginoon. Kapag nakita nila ang isang kapatid na nahuhuli, lagi tayo narinig ito, mga minamahal, sa mga example. Umihinto sila, bumabalik sila, inaakay nila. Amen? Kahit mabagal, okay lang. Basta sabay-sabay pa rin. Sama-samang makarating ang finish line. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang mga Kristiyano at mga tao na makatutulong sa iyo for you to stay within spiritual boundaries. Kaya ang sabi nga, mga minamahal, kung maari, ito pong mga minamahal, napakaganda po ito mga minamahal, kaya hindi ating basahin Kawikaan. Ang kabanatay 27, ang talatay 6. Amen. Kawikaan 27, ang talatay 6. Dito po sa aklat po ng Kawikaan sa kabanatay 27, sa talata po ay 6. Ito pong nakasulat. Tapat ang mga sugat ng kaibigan, ngunit ang mga halik ng kaaway ay malabis. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? A true friend, mga minamahal, should always be willing to tell us the truth kahit na masakit ito. Kahit mga minamahal, taliwas doon sa ine-expect natin na answer.
Bagamat minsan hinihintay natin na kahit man lang, parang masang-ayunan lang o madamayan lang ako. Kahit minsan mga minamahal, kahit hindi tama o hindi magsakto mga minamahal, at pakiramdam natin parang hindi tayo nauunawaan. Pero ang sabi ng Biblia, sa totoo lang, dapat pang magpuri sa mahal na Panginoon. Dahil kung susuriin ang content na kanilang sinasabi, yun ang katotohanan at yun ang mas mahalaga sa Panginoon. Ang sabi nilang kapatid, bakit dati-rati katabi kita? Ikaw pa yung grabing ganang pumalakpak. Ang lakas-lakas ng tunog ng iyong palakpak. Pag sumigaw ka ng Hallelujah, praise the Lord, rinig hanggang doon sa tindahan ni Nanay Bibi. Pero bakit ngayon parang hindi ka na pumapalakpak, kapatid? Ano bang nangyari? Sila yung kapag nagtatanong mga minamahal ay hindi ka maiirita. Amen? Hindi mo i-change topic. Kundi bagkus itatas mo ang iyong kamay at magpapasalamat sa mahal Panginoon. Salamat mahal Panginoon, ginamit mo ang aking mahal kapatid na to para ipaalala sa akin yung mga dating bagay, yung unang bagay na ginagawa ko na kinalulugdan mo pala. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kapatid, bakit parang maikli na ang iyong palda? Dati, sinita mo ako nung baguhan ako. Ang sabi mo, ang nais ng mahal Panginoon, yung kung maaari, sumasayad sa ground, sa flooring. Pero bakit ngayon parang, ano na lang, ababdanin na lang. Nakikita ng iyong tuhod. Hindi ka masasaktan. Amen? Kundi itatas mo ang iyong kamay, papalakpak ka sa mga Panginoon, sabi mo, salamat mahal Panginoon, ginamit mo itong aking mahal kapatid. Bagamat masakit ang katotohanan, pero salamat. Ipinaalala mong, yung una ko palang ginagawa, yun ang iyong kinalulugdan. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kapag mapahalagaan natin ang mga taong itong mga minamahal, makakapanatili tayo within our spiritual boundaries. Kahit anong ikot ng dyablo sa paligid, kahit parang gutom na leon, mga minamahal na umuungal, hindi ka kailanman mahablot, hindi ka kailanman makakagat. Bakit? Nananatili ka sa loob ng spiritual boundaries. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pinakamahirap mga minamahal na bagay at desisyon mga minamahal ay yung sometimes mga minamahal tayo po mga minamahal ay nagkakaroon o nagsaset ng sariling standard sa ating buhay. Ay, siguro okay na lang ang dumalo lang ng linggo. Yung iba nga nakita ko yung kapatid, every Holy Supper lang, pero pag nagpatotoo, pinagpapala pa rin. Ay ako, siguro okay lang, every Sunday na lang. Mas okay pa siguro ako kaysa sa kanya. Dahil sa isang buwan, may 4 akong dalo. Siya, once a month lang. Dahil tuwing Holy Supper. Yun minsan mga minamahal ay maling pag-set ng standard. Dahil kapag ganun ang Kristiyano, mga minamahal, unti-unti tayong napapalayo at napalalabas doon mga minamahal sa spiritual boundaries na dapat lang nating panatilihin. Mga minamahal, ating basahin, matapos malaman mga minamahal ang kahalagahan ng pananampalataya, ng turo na dapat ay nasa katotohanan para tayo ay makapanatili sa pagkupkup ng malapaynoon within spiritual boundaries. Pangalawa ay mahalaga ang mga tao sa paligid. Unang-una ating mga pastor, ang mga nangangaral, mga nagre-remind sa ating mga magulang, patuloy nag-i-encourage sa atin sa mabuting bagay, ating mga kabiyag, patuloy nag-encourage sa atin sa panahon na tayo naghihina, ating mga kapatiran na walang ibang ginawa, kundi kahit makulit man para sa atin, lagi pa rin nakataas ang kamay at sinasabi, magpatuloy ka lang brad, magpatuloy ka lang sis mo. Yan po mga minamahal ang mga bagay talaga na dapat ipagpasalamat sa mga hindi yan mababayaran ng anumang salapi, ng anumang bagay sa mundo ito. Pangatlo mga minamahal, ito naman may mga minamahal ay tungkol naman sa spiritual at morality. Ating pong basahin dito po sa unang Korinto, ang kabanata 6, ang talatay 9 hanggang 10. Mga halos 3 na lamang po ito mga minamahal. Verses na lang po. Amen. Dito po sa unang Korinto, ang kabanata 6, ang talatay 9 hanggang 10, ating pong basahin.
dito po sa unang Korinto, ang kabanata po ay 6, ang versikulo po ay 9 hanggang sa 10, ganito po ang sinasabi. O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi nagsipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, niyang mananamba sa Diyos-Diyosan, niyang mga ngalunya, niyang mga nang bababae, niyang mga pakiapid sa kapwa lalaki, niyang mga magnanakaw, niyang mga masasakim, niyang mga manglalasing, niyang mga mapagtungayaw, niyang mga manlulupig, ay hindi nagmamana ng kaharian ng Diyos. Amen. Palagpakan natin ang pagkapasalita ng mga Lahat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, always choose about spiritual and morality, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay ito na yung sa morality, ito na yung tinuturo ng ating mga magulang, hindi pa natin makilala ang malapay noon. Huwag kang magsinungaling, huwag kang papatay, masama yun, ikukulong ka ng pulis, huling ka ng pulis. Huwag kang makikipag-away, huwag sumpatan ang magulang, maging sa batas mga minamahal, sabi nga, pag isang asawa lang, kakasuhan ka, ikukulong. Pero hindi lang yun utos ng tao at batas ng tao. Yun ay patuloy na ipinapaalala sa atin ng Malapanginoon na kapag hindi yun masunod, yun ang maaring maging dahilan para mawala tayo at hindi makapanatili sa spiritual boundaries. At madali tayong hablutin, silain, at sakmalin ng dyablo. Mga minamahal, partikular tayo mga minamahal sa tagpo ni Samson. Siya ang Bible character na may supernatural power, mga minamahal sa totoo lang. May angking kalakasan ito na hindi normal. Sa normal na tao, hindi magagawa yung kayang gawin ni Samson. Kaya niya mga minamahal na sa pamagitan lang kanyang bisig, kaya niyang sirain ang pundasyon nitong ating chapel. Sa totoo lang. Dahil ganyan niya kung paano giniba, mga minamahal, yung ano ng mga Palestine, mga minamahal. Anumang panali, mga minamahal, anumang yari man yan sa grabing kapal na panali, kayang-kaya niya lang baliin sa pamagitan ng bisig. Subalit dahil, mga minamahal, sa nakalimutan niya ang tungkol sa morality. Nagkaroon siya ng pag-ibig, mga sa isang patutot. Ang pangalan ay Delilah. Na ang hangarin ng babaeng ito, mga minamahal, ay hindi para matulungan siyang makapanatili sa paglingkod sa mga Panginoon, kundi para mapahina pala siya at lalo muling mapahirapan ang mga anak ng Diyos. Kaya hindi ating basahin, mga minamahal, dito po sa Hukom, ang kabanatay 16, ang talatay 5, talon sa 17, talon sa 19 hanggang 20. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Dito po sa Hukom, ang kabanatay 16, ang talatay 5, talon sa 17, talon uli sa 19, hanggang 20. Amen. Dito po sa aklat po ng Hukom, sa kabanata po ay 16. Sa kabanata po ay 16, talatay 5, talon sa 17, talon sa 19, hanggang 20. Ito po ang nakasulat. At inahon ng mga pangulo ng mga Pilisteo ang babae at sinabi sa kanya, dayain mo siya at tinan mo kung saan naroon ang kanyang dakilang kalakasan at sa anong paraan mananaig kami laban sa kanya upang aming matalian at mapighati siya at bibigyan ka ng bawat isa sa amin ng 1,100 putol na pilak. At 17, at isinaysay niya sa kanya ang kanyang buong taglayin sa kanyang puso at sinabi sa kanya, walang pang-ahit na nagdaan sa aking ulo sapagkat ako'y naging naseryo sa Diyos mula sa tiyan ng aking ina. Kung ako'y ahitan, hihiwalay nga sa akin ang aking lakas at ako'y hihina
at magiging gaya ng alinmang tao. 19. At pinatulog niya siya sa kanyang mga tuhod at nagpatawag siya ng isang lalaki at inahit ang 7 trintas sa kanyang ulo at pinasimulan niyang pighatiin siya at ang kanyang lakas ay nawala. At sinabi niya, narito, nasa iyo ang mga Pilisteo, Samson. At siya'y gumising sa kanyang pagkakatulog at sinabi, ako'y lalabas na gaya ng dati at ako'y magpupumiglas. Ngunit hindi niya talos na ang Panginooy humiwalay na sa kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ginagawa natin ang mga bagay na walang kabuluhan sa paningin ng mahal na Panginoon, ay di natin namamalayan na nawawala tayo at lumalagpas sa spiritual boundaries. Na ipagpapapalit natin ang mahal na Panginoon, ang kabutihan ng Diyos sa pagpili sa mga makasanlibutang bagay sa mundo. Kaya kung dumating ang kapahamakan at kapigatian, sa halip na magsisi, ay sinisisi pa natin ang Diyos. Kinu-question pa natin ang Panginoon. Pero sa totoo lang, tayo naman ang unang humiwalay sa utos ng mahal na Panginoon. Si Samson na magmula, imagine, nasa sinapupunan pa lang ng kanyang ina, nilangisan na ng mahal na Panginoon. Binilinan na, meron ng dapat na kanyang susundin at panghawakan, spiritual boundary. At yun ay hindi niya dapat haitan o pagupitan ng kanyang buhok. Dahil siya ang magsisilbing tagapagligtas na pagtanggol ng mga Israelita. Pero dahil sa kalayawan, lust of the flesh, dahil sa pag-ibig niya sa isang patutot kay Delilah, na ang hangarin ng babaeng ito, hindi naman siya matulungan para lumago ang kanyang panampalataya, bagkus silain sa palayo, ay doon tuluyang humiwalay ang mahal na Panginoon sa kanyang buhay. Kaya sa atin mga minamahal, try to think. Kapag ba yung ating gagawin, yung ating plano sa araw na ito ay makaapekto sa gawain ng mahal na Panginoon, isipin natin makaitlong beses. Kung dapat ba nating ituloy o dapat unahin muna talaga ang gawain ng mahal na Panginoon bago ang anumang bagay sa labas. Sa totoo lang, mahalaga sa mahalaga bilang tao yung nagkakaroon tayo ng pagdiriwang tulad ng birthday, tulad ng kasal, anniversary, outing. Pero ang pagsubok sa pananampalataya ay paano kapag natapat ng mismong gawain ng mahal na Panginoon? Tutularan ba natin din si Samson na magmula ng nasa sinapupunan pa lang tayo, grabe ang ating mga magulang na dinadala tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, nasa sinapupunan ka pa lang ng iyong ina, mapalad ka ng nasa gawain na ng mahal na Panginoon, ikay isinilang, ikaw ay nabautismohan sa gawain ng mahal na Panginoon, ikaw ay dumadalo sa gawain ng Panginoon, pumapalakpak, nakita mo narinig ang himala, samantalang ang mga ibang bata nandun sa kantanan, nagmo-mobile legend, nag-online games, mapalad ka dahil nakikinig ka ng salita ng Panginoon. Pero dumating ang isang araw ng pagsubok, ano ang iyong pipiliin? Outing o gawain? At ang ginawa ni Samson, pinili niya yung patutot kaysa mahal na Panginoon. Kaya nung nag-akala siyang kasama niya pa ang Diyos, nagulat siya nang hindi niya mabali ang tali nung hinuli siya ng mga Filisteo. Bakit? Hindi nalugod ang mahal na Panginoon. Nakawala pala siya doon sa spiritual boundaries. Nabili ng mahal na Panginoon. Kaya walang Diyos na nakatulong sa kanya, kundi nakuha siya ng kaaway. Pero ang maganda, ang Diyos hindi pa rin nagpapabaya. Mabuti ang Diyos, hindi tulad ng tao, na ang tao nagtatanim ng galit at sama ng loob. Amen? Na bawat araw, hindi yan makakalimutan. Sabi nga, nagpatawad pero hindi mo naman nakalimutan. Forgive, but later na ang forget. Pero ang mahal na Panginoon, hindi. Sa oras na ikaw ay lumuhod, itaas mo yung kamay, magsisi, magpuri, magsumamo sa mahal na Panginoon, ang Diyos, patatawarin ka, ililigtas ng mahal na Panginoon. Sa huling talata, mga minunal, Kawikaan, ang kabanatay 3, ang talatay 23 hanggang 24. Amen. At pong basa ito pong huling talata, mga minamahal.
Kawikaan ng Kabanatay 3, ang talatay 23 hanggang 24. Maganda na po ating pong bilabid, mga awit. Amen. Ating pong Dito po sa aklat po ng Kawikaan sa Kabanata 3, talatay 24 hanggang 23 hanggang 24. 23 hanggang 24. Ito pong nakasulat. Kung magkagayoy, lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay, at ang iyong paa ay hindi matitisod. Pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Amen. Palakpakan natin ang ating malapayno. Sino ang mapalad sa lahat ng mapalad, mga minamahal, na sa oras ng problema, sa oras ng panganib, sa oras na ang bawat tao sa paligid, sa bawat balitang kanilang nakikita, napapanood, grabe ang takot, mayroon sila, tulad nangyari sa Taiwan. Grabing lindol, mga minamahal, kabagsakan, ang mga matataas na gusali. Lahat ay nataranta, lahat nagsitawag, mga minamahal, Diyos ko, Panginoon, tulungan mo kami. Pero hindi nila alam kung mayroong Diyos na tutugon. Pero kayo, mga Kristiyano, ang sabi ng huling talata, matutulog ka ng mahimbing. Bakit? You are still within the spiritual boundaries. Hindi ka matatakot. Kahit na ang mga iba, takot na. Ikaw, naka-smile ka pa rin. During the pandemic, mga minamahal, bawal ang lumabas. Pero, mga kapatiran, tinatawid ang bukid ng may ngiti, hindi natatakot sa hindi nakikitang COVID-19. Bakit? Panatag ang iyong puso. You are within the boundaries. Hindi ka papabayaan ng Malapaynoon. Palapakan natin ang Malapaynoon. Tayo po'y umawit, mga minamahal. Amen. Aking Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naniligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, mahigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y hindi nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Aking Jesus, tinitignan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita papabayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko hindi nagbabago. Ako
po ang Diyos sa buhay mo. Yumanikman ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat, Panginoong Jesus, tagapagligtas. Yumanikman ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat, Panginoong Jesus, tagapagligtas. Dami pong mga minamahal na mga bisita, mga minamahal, beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating po pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng iyong buhay. Maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tanging si Jesus lamang ang kailangan ng tao. Na sa oras ng kagipitan, siya'y maaasahan. Handang saklolo sa oras ng kabagabagan. Tayo na sa huling panahon na, mga minamahal. Ang panahon ay mapanganib. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Ang paglindol sa Taiwan. Lahat ng mga nangyayari, ito na po ay sinyalis na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya bago mahuli ang lahat, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Pananampalataya nun po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Siya ay Diyos na nagkatawang tao na bayubay sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Ating pagsisihan lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala nga, walang matuwid kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating po pinakamamahal na Jesus. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig ang kailangan. You must be born again. Kailangan tayong maipanak sa tubig at sa Espiritu upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po'y maglilingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamalaking Jesus, ating itaas 2 kamay, ipikit ang mga mata at sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Mahal na Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa mula nang ako'y magkaisip
hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Sa urang dalangin ng aming pong Darling Blabon, Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, narito po ang mga kaluluwang malapay noon. Hallelujah. Bigyan mo po sila ng pagkakataon, malapay noon, na ikaw'y mapaglingkuran, makalapit sa iyong banal na panan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawain sa katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. At pangawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, Diyos makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa urang dalangin po na kami po minamahal kila Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang pagkakasala sa mga oras, di po namin nababantayan mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po malapi noon. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pagpalain mo pong kanilang buong sangbayan. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, o malapit noon. I-provide mo po ang mga kailangan ng bawat isa ayon sa kanilang mga panangailangan, kagalingan sa karamdaman, hallelujah, kapayapaan, kagalakan sa puso at isipan, kalutasan ng mga problema, financial problem, o malapit noon. Aming inangkin sa makapangipangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman. Isipin po natin ating pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, nag-lay hands po sa atin. Ating palayasin sa mga pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin, Pastor Wildy Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng hadlang, mga karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, rheuma, arthritis, malstroke, hallelujah, hepatitis A, hepatitis B, liver cancer, kidney trouble, ulcer, cast out in the mighty name of Jesus. Demonyo ng kahirapan, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. 3 times. Jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo na po ay darako sa ating